kamusta po kayo? Magandang gabi po sa ating lahat. Ngayon, ang gagawin nating video ay mag-unboxing tayo kasi sabi ng amo ko, may binili daw siyang bagong gamit na i-assemble po natin. Titignan po natin kung ano yung mga free niya at saka kung saan gagamitin. Tara po! Ayan guys, ito na po yung box. Ayan. Ito po yung kadi-deliver lang na gamit na i-unbox po natin. Tingnan po natin. Yan. May free po siya. Ito na po. May free po siyang iron board. Yay! May bago na akong iron board. Yes. Yan. Ito na po yung yan. Ito po yung bagong vacuum na in-order niya sa online. Ito po yun. I-unbox po natin siya. Wow, bagong-bago. Ganda. Lang itsura. Wow, may bago akong vacuum. Saan na yung kanya? Yeah. Guidelines. Yan. User guide. Yan. Wow. Ang nasa loob niya, may free siyang may free siyang stain remover. Yan. Yan. Oxygen boost. Ayan. Yan. Tayo. Wow. Scotch guard. Yan o. Yan ang kanya. Okay, grabe. Oh, paano to? Ito yung handle niya. I-assemble natin mga gamit, mga parts niya. Ito
Grabe ang wire niya, ang haba ng wire. Mabigat siya, guys. Wow. Grabe ang bigat. Guys, yan ang itsura niya. Yan natin kung paano siya ilagay itong mga gamit niya. Itong mga to. Ganun pala siya. Ganyan, pag binuksan, kunin mo siya for cleaning. Nilalagyan ng tubig. Natin kung paano gawin. May bago na akong panlinis ng carpet. Hindi ko na siya ibabrush. Ito guys, kung paano i-assemble. Ito. Yan siya. Ayan po. Hindi ko pa masyadong alam. Ayan. Pero madami natin ilagay lahat. Ayan guys, na-assemble ko na siya. Nahirapan po ako. Yan. Ito po pala yung pagkwansabi. Nasa ilalim niya. Ito po. Itong nasa ilalim niya. Ito yung pang carpet. Pwede po natin, pag nilinis po natin yung carpet, re-release po natin yan. Ayan po, inaalis po ito. Yan. Ayan. Dito na lang po ang aking video. Ayan, may bago na naman akong gamit sa paglilinis. Salamat po sa inyong panonood ng aking video. Please, hindi pa po nag-subscribe sa aking channel, Rhitz Vlog po. Salamat po sa mga nanonood ng aking mga videos. Please subscribe my YouTube channel and like and share my videos. Saka salamat po sa mga sumusuporta sa aking channel at nag-subscribe. Keep safe everyone. Bye bye.